Yun guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Lester Culinares. At ngayon naman po, tuturuan ko kayo magluto ng Putserong Bicol. And simple lang siya mga ka-service crew. Ito yung mga ingredients natin. Yan. Bale, ito yung baboy. Itong papaya, Baguio beans, gabi, syempre Baguio pechay. Yan mga ka-service crew, yan yung ating recipe. Ito lang siya. So paano mga ka-service crew, umpisahan na natin. Let's go. And welcome to yun mga ka-service crew, lalagay na natin yung baboy. Yan mga ka-service crew, lalagay na natin siya. At lalagay na rin natin yung sibuyas, and then pakuluin ulit natin. Sakto nga hinati sa linggo. Kaya lang maano na yung lasa eh, matapang yun. Parang yung hipon, gano'n. Yun mga ka-service crew, syempre lagay na rin natin yung pork cubes. Tapos lagyan na rin natin ng magic sarap. Kuluin. Madali lang siyang lumambot mga ka-service ko kasi bata pa yung baboy. Malambot lang siya. Yan mga ka-service ko, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung gabi saka papaya. Yan. Para sabay silang lumambot mga ka-service ko. Yan. Simple lang siya mga ka-service crew.
Papalambutin na lang natin yung karne, yung papaya, saka yung San Fernando. Saka natin ilalagay yung Baguio beans, saka Baguio pechay. Patay. Yan, kumukulo na mga service crew. Papalambutin lang natin. Yan, siyempre, tikman na natin kung anong lasa niya. Kung dagdag pa ba tayo. Yan. Salt na lang mga ka-service crew. Asin na lang dadagdag natin. Kompleto na yung lasa niya. Yun, konti na lang mga ka-service crew, malambot na. Oh, malambot na yung karne. Oh. Yan mga ka-service crew. Malambot na. Ayan, ilalagay na natin yung Baguio beans. Ayan. Tapos luto na siya mga ka-service crew. And then lalagay na natin yung Baguio pechay.
Tingnan mo kung okay yung latas eh. Yan, mga ka-service crew, luto na siya. Pakuluin lang natin ng isa. Yan, luto na siya mga ka-service crew. Yan na siya mga ka-service crew. Ito na yan, luto na siya. Yun, kain na tayo mga ka-service crew. Tayo mga ka-service crew. Kain pa tayo. Harap. Putserong baboy mga ka-service crew. Simple lang siyang lutuin. Mas masarap siya sa linaga. Gamit ka lang muna dito nga. Ang lambot lang mga ka-service ko. Yan mga ka-service ko, kung nagustuhan niyo yung bagong recipe natin. Bali yung recipe pala natin ngayon is putserong baboy, mga ka-service crew. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye bye. Thanks for watching.